So what's up mga brad, ayan may isi-set up na naman po tayo itong order ni Mr. Customer na mid-bass D10 dalawang box. At ayan po ang i-load natin sa kaniyang box. Ito po ang speaker na ikakabit natin, yung P1840. Yan, dalawa. At ito po ang driver unit. BCS 400 lang po kasi 400 lang naman po yung watt sa kaniyang speaker. So ngayon isi-set up po muna namin tong dalawang box driver unit mga brad, BCS 400. At ito po ang speaker mga brad, P1840. Napakalakas po ang ulan dito mga brad. So ngayon isusunod po natin sa pagkabit yung speaker. Napakalakas po ang ulan dito mga brad. Ayan. So itong box na to na siniset up namin ngayon mga brad ay D10 po yun. Iba po yung kay Ma'am Arlene Surba ng Apas kasi D12 po yung dineliver namin kay Ma'am Arlene ng Apas. Itong siniset up namin para kay Mr. Customer ng Tagalahog, Cebu City ay D10 po yun. Yan po ang mid-bass D10. Gusto po ni Mr. Customer fully cover po yung sa harap. Yan, fully cover. Naka-fully cover po to mga brad. Ayan. Napakagandang tingnan po at napaka-safety po to, lalo na po pag may mga bata po tayo sa ating bahay. Ayan, napaka-safety po to, hindi po magalaw yung speaker. Driver unit mga brad, BCS 400. At ito po ang speaker mga brad, P1840. Ayan, ay kabit na po ang driver unit. So maka-sound test po tayo ngayon ng sandali mga brad kasi maaga pa naman. So ngayon ipa-plaster po muna natin. So ayan, napakaganda pong tingnan. Ano kaya ang kinalalabasan sa tunog dito? Naka-fully cover po to sa harap. Napakagandang tingnan po at napaka-safety po to, lalo na po pag may mga bata po tayo sa ating bahay. Ayan, napaka-safety po to, hindi po magalaw yung speaker. So ngayon tapos na po tayo sa pag-set up mga brad, isa-sound test na po to natin ng sandali. At ito pa rin ang gagamitin natin sa pag-sound test. Yung aming GX7 na Kibler. Yan. So itong music natin mga brad ay pakunti-kunti lang po. At itong music na to na ginagamit natin sa pag-sound test, ito lamang po natin sa pag-sound test. At ito po ang time na patungo na po ako mag-deliver para po kay Mr. Customer ng Lahog. Ayan, nakita po tayo sa isa sa ating follower. Nag-send po siya sa akin ng kunting video nang sabi niya nakita daw ko niya